Paul yan? Ganun talaga. Oy! Oy, he! Ano? Masakit? Parang walang masakit. Sasagot tong mga to. Aray ko, masakit. Ayaw kaya, hindi ko kaya. Nangingipin. Hi! Alicia! It's International Women's Month and welcome to PTT. Ay, may ganun. PTT, as in, PTT. Hey, Tolerance Test! Good luck sa atin. Ano, yung baby ko, baka gumana, Mami, Mami. Paniwala na sana. Aray, ba't mo Paul? Bakit Paul yan? Ganun talaga. Oy! Oy, he! Maawa ka? Kampi mo ako dito? Ano? Masakit? Obvious ba? Ay, ko Wait lang kasi sabay tayo. Tapos kapag ano, hindi namin kaya yung pain, eto no? Ayan, ma'am, nakanak. Pag-game. Anong mas mahirap maging babae o maging lalaki? Ikaw muna. Ladies Siyempre first. maging babae ikaw. Mahirap din naman maging lalaki, pero mahirap din maging babae. Alam mo bakit? Bakit? Unang-una, ang hirap maging lalaki dahil ang hirap. Ikaw ba yung inepidural? Habang tumatagal. Hindi, ang hirap maging lalaki dahil nga, unang-una, kapag laging tama yung mga babae, kami kailangan umintindi dun sa mga tama ninyo. Talaga ba? Eh kayo rin naman ang dahilan kung bakit nagkakatama kami. Hindi. Kaming mga babaeng mga nahihirapan dahil, kumbaga, kung ano yung nararamdaman namin yun, reflection lang ito ng mga ginagawa ninyo. Ang hirap. Sa babae yung ano, yung mga anak yung babae, dun pa lang eh. Kaya yung tutuliin lang eh. Tsaka para sa inyo naman yung tuli, para mag-procreate kayo. Ano yung tuli? Supot ka? Ano yung support? Oral support? At some point, parang mas mahirap ang babae kasi Lumakinig ka ba? Sabi ko sa'yo. hindi kasi ang dami yung pinagdadaanan. Parang monthly kayo. Parang monthly, meron kayo pinagdadaanan. Unlike Isahan lang, no? kami mga boys, parang tuli lang. Sasagot tong mga to. Ano? Ako na sasagot. Maging babae. Mahirap maging babae kasi ang hirap kaya mag-balance ng hormones. I agree ako dyan kasi una-una siyempre, bilang lalaki, hindi nakikita ko kasi sa asawa ko eh. Sa aming mga lalaki, ano mo yan. parang isang bagay lang, parang doon na kami oriented, parang kerang kabayo kami. Correct. Oo, hindi namin kayang mag-multitasking. Bakit wala tayong ma-contribute ko? Hindi, ako I agree. Ano? I agree. Na? Alin? Mahirap maging babae. Oo. Mahirap. Kasi pag babae, automatic, di ba, may toyo ka agad. Oo, Di ba, may toyo ka totoo. agad. Mahirap pagka may toyo, promise. Tapos, ang pinakamahirap doon, hindi mo siya makontrol. Yung Oo. parang, kahit gusto mo maging normal, talagang sadyang may saltek, gano'n. Kaya nito magpalabas. Maging vibrator. No, mahina. Sakit! Ang sakit! Okay, game. Bilisan nyo! Ang tagal! Aray ko? Aray, puta. Be, ang sakit nga. Dude, masakit ha. Ayaw ka, hindi ko kaya. Ano tribu ka na? Ay, balik. Okay, ito pag in celebration nga ng Women's Month. Bakit pag lalaki, ang maraming body count, okay lang. Pero pag babae, ayaw niya. Halimbawa ako, Maraming balik. dahil maraming... Wala naman sinabi, bye! Pero ano siya sa'yo? Siguro, qualification. nung kaya, sa lalaki talaga yun, sa ego na lalaki. Parang bragging rights siya. Oo. Sa nagiging yabang siya. Sa inyo naman, di ba? Oo din. Pero depende sa nakeme. Depende sa at saka depende sa kausap. Feeling ko depende sa kausap eh. I mean, merong mga grupo ng mga kababaihan na na namamanhid na yung tenga ko, namamanhid na rin yung feelings ko. Ang sakit. Meron ka mga kabarkada na ma-accept nila yung pagiging
Malandi mo. Or hindi nila tinatag as malandi. It's just that ikaw ay isang experiential person. Ayan. Diba? Na parang bago ka magpakasal, kailangan maraming kemerut. Kasi isa na lang ang kemerut mo for the rest of your life. Parang gano'n. Both naman kapag marami kang body count, tapos proud ka pa, mapababae o lalaki ka, parang off yun. Imaginein mo, pinreserve ko yung sarili ko para sa marami. May mga babae din na ganun. Oo, may mga babae din na ganun na pinagmamalaki nila. Uy, lalo na kung artista yung nakaano sa kanila. Di ba? Talaga? Ginawa mo na siguro yun, kaya alam na alam mo. Kaya hirap maging lalaki. Bakit alam mo? Pero may mga ilan talaga na ganun yung stigma eh. So sana dun sa mga ibang mga judgers dyan, huwag tayong double standard, yun na yun. Uy, ang arthritis. Gout. Malamig! Pero malamig nga. Totoo. Lubog mo, Ben. Hindi yun nilulubog. Lubog mo, Ben. Hindi ka na ka. Ibiin mo. Hindi ka na ka. So, ang topic natin habang dito sa pain tolerance test na ito, sino ba dapat talaga nasusunod sa bahay? Lalaki o babae? Okay, let's go. Let's In 3, 2, 1, go. Ano sumanday? I would say that I am an alpha female. Pero pagdating sa bahay, submissive ako sa aking asawa. In fact, his opinion really matters to me. Before I make a decision, tinatanong ko muna siya kung tama ba yun. And ganun po talaga. And it doesn't matter kung sino. Hoy, huwag kang magulo dyan. Huwag kang magulo, bro. Tapos? Para sa akin, it doesn't matter. Ang rational ko naman dyan, kung sino ang mas madalas na nasa bahay, siya ay masusunod. Alam niya kung ano yung problema sa bahay, kung ano dapat gawin, ano solusyon. Tsaka lang siya magre-reach out kay provider. Tapos si provider naman magbibigay ng resources para masolusyonan ang problema sa bahay. So definitely, babae. Or kung sino man, lalaki man or babae yun nasa bahay. I think it's a collaborative effort. Yes. Diba? Kasi sa panahon ngayon, uso na yung word na collaboration. Yes. So, wag lang natin gamitin ito sa social media. Gamitin din natin to sa mga relationships natin, especially when we are at home. Happy wife, happy life. Isa sa key factors paano magtagal ang marriage ay masusunod ang babae. Halimbawa, sa pagbabudget, sino magaling? Sino yung binigyan ni Lord ng talent? Aray! Agree ako dyan. Sa pag-aalaga sa bata, tinatanong pa ba ang lalaki? Hindi naman si nanay nagde-desisyon. Sa pagluluto, tinanong lang sa lalaki, pero yung timpla, kanino pa rin desisyon. Sa babae. Hindi na kaya ba? Hindi na kaya. Talo si Uncle. Ang parusa ay... May parusa? Kiss. Patayin na lang ako ba? Anyways, Happy Women's Month po mga kabisyo. Lahat po tayo meron pong kilalang babae sa ating buhay. Yeah. Whether it's our office mate, kapatid, pinsan, boss, nanay. Diba? At alam natin yung laki ng contribution ng mga kababaihan sa lipunan. It's a proof na mas mahaba yung pain tolerance ng babae. Kaya nga na yung mga anak eh. Panganganak ay isa sa deadly na pwedeng pagdaanan ng isang babae. We salute all of you guys and congratulations kasi hanggang ngayon nandito pa rin kayo lumalaban. Para sa lahat ng mga kababaihan out there, you are empowered and you have a voice to tell the world of your own feelings, emotions, at lahat-lahat na. So, let us not be dictated by other people. Dito po sa 90.7 Love Radio Manila, kami pong mga radio DJs at lahat ng buong pamilya na 90.7 Love Radio Manila ay sinasabi na dapat kayo respetuhin, di ba? Kamahal-mahal kayo. Correct. At hindi kayo dapat binabastos. Ang mga babae dapat minamahal, iniingatan yan at nire-respeto. Diba? Yan naman talaga ang pinakamahalaga. Shout out sa mga boys, sa mga guys out there. Siyempre, sabi nga, happy wife, happy life. Kaya i-treat natin ng maayos yung mga babae. Kasi pag... Mga babae, sabi ko na eh. Mga babae. Ano yung marami eh? Women's Month eh. Women's Month ba? Babae pa rin yan, respetuhin natin, mahalin natin. Correct. At sa mga mister, huwag kakalimutan, ngayong Women's Month, bigyan ng bonggacious na regalo si Mrs. Yama. Thank you. Pagpaparinig pala, Pagpapaliit po
ito, di ba? O, mag-like at mag-comment lang po. And of course, don't Siyempre, forget to subscribe! to our YouTube channel. Ano pa bang i-memorize yan? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.